Samantala, isinagawa po ang isang pagpupulong kasama po ang mga religious vendors sa paligid po ng Basilica Minor ng Our Lady of the Most Holy Rosary ng Manaoag bilang bahagi po ng masusing paghahanda para sa nalalapit na Grand Canonical Coronation ng Mahal na Birhen ng Manaoag. Sa naturang pagpupulong, tinalakay po ang mga planong pagbabago at pagsasaayos sa mga nakatalagang lugar ng pagtitinda upang matiyak ang kaayusan at kagandahan ng kapaligiran para sa inasang pagdagsa ng libu-libong deboto. Ipinabatid din po ng ang mga bagong alituntunin sa tamang lugar ng pagtitinda at muling pinaalalahanan ng mga vendor na iwasan ang pagbibenta ng mga ipinagbabawal ng mga lugar upang hindi makasagabal sa daloy po ng tao at sa mga gawaing panrelihiyon. Layunin ng mga hakbang na ito na higit pang mapabuti ang daloy ng mga tao sa paligid ng basilika at mapaganda ang karanasan ng mga bumibisita lalo na sa makasaysayang pagdiriwang. Kinilala rin ng lokal na pamahalaan at pamunuan ng basilika ang mahalagang papel ng mga vendor bilang katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan at sa paghahanda ng pilgrimage experience ng bawat debotong darating upang makiisa sa nasabing coronation. IFM News. IFM News. IFM News.